tukol pa na maintain ba? Tukol ko. Alam ni kong conversation niya no, kay ikaw mandukdukay siya kung an ka na mamulitay. No? Wala ka dito na makasi ulit. Bot, patay nito. Ayaw kaya nagparta yung mama kung ito gala eh. Dari ah? Dari ah, naman kumulita. Wala ako sa disili, wala niya kabahin yung mama ko. Tigib. Ha? Friends, cukup na lagi ko. Ay, kabalaga kay humuhon tagag tarong. Inalarga na, friends. Ate ba ini nga tao ni oy? Hindi man ako magkita sa video kasi mag-crack man yung cellphone mo. Guys, buko eh. Sulit gini bukohon ba? Ha? Sulit mga bukohon. Anak. Oy, di makita. Di makita. Kita na yun. Kataas gamay. Mga kawatsing na to, di man makita tong naong diha nga gwapo kayo eh. Ito lagi. Ako naman nahiya diha eh. Ito kasi niyo. Ito bang guys kamera? Ay, ako matubong kamera na. Ako wala kamera na pagbangan ni ron guys. Mga kaisda na to karon. Buhat centric. Mali madut na spook 7 taon eh. Sino man ang gusto magpaturo nito, hanapin nyo lang ako. Walang uping ng gwapo rito na nagtrabaho, ako lang. Amunin mo si Tapang. Kaya ba itong ginagawa natin? Boy Tapang, marunong ka gumawa nito, balik ka rito sa Mindanao. Taga Mindanao, kaya si Tapang na yun. Tragis talaga itong ito. Ano ba nito? Relax ka, ulit. Singaw ka, Tol. Singaw ka, Tol. Ha? Ha? Isa na na pinaglo. Ha? Guys, ako pinakamabilis gumawa ng Lechon 3 dito guys.
sundalo dito. Sundalo ka. Kasi na mo mag-ibuhat part, ganun na-promote mo ka na yun. Hindi mo na magkaka-astronaut ay. Mama, ngayon porta, ulit kae. Bubi, bisune. Trabaho mo, baka mapalo kita. Uy, halos man ako rin na ay mama sa balay. Umampun ako, dahil nga. Uy, ba, hiting nga ni Kang Manuel, oh. Meeting nga dahil yung M1. Hindi naman yan diktan kasi hindi naman yan nagpahikot. Aambak rin yan, aambak sa kural. Yang pangit. Pangit.
Ito, hindi talaga marunong mag-ulit ng tigid. Bukta ng ulo mo. Ito, ulul.
gamit ng lotion sa puti mo. Ganyan talaga yung kulay porcelana. Hindi naman ang pusilana kasi Oh, parang tarong ako na imong dinandiran manoy. Ha? Isa man ni oh. hindi man gud nakabalo mag-grinder god. Testing ra man gud niya. Sige na tayo, hindi atay. Tarong ako na Pwah! Load! Paara ng mga kuan. Kaya ko ka pala mag-grind. Hindi ba kaya, lima itong pala, oy. Naggargar ra man gud niya. Kaya. Sabi ko oy. Kaya na pag-blender ay, retiro na lang ko. Hindi na grinder, retiro na lang ko. Oh, expire naman. Tarong ako di ba? Isang imong dinandiran mo pula. Hindi pa doon ang radio. Kaya, oy. Ih. Hindi ka sana nasaba parang hindi ka malapitan eh. Ulot. Mag-blender na dyan. Dahil ka gani, itong gani. Oo. Yang aga ba, lain kayo. Kain din mo. Ang ni tarong nga. Pautot na. Ayun, sa grade pa ano ba? Wala pang doble. Ganun ba? Naka-grinder ay, jaha. Paano lang gugod? Ano, di ba rin dito na? Hasta diri, oh, agin nga pang kuhan eh. Ang gunitan na. Pulpulor ko ay. Undong. Wala ka rin masabjog. Lagay ko kabalo kaya mag-grinder. Ano sa iyong mata? Oh, diri, oh. Wala. Ha? Hindi man ako nag-grinder niyan eh. Ito makulot oh. Ito makulot na grinder. Basta na na to. Ano ba nangyari sa Diri, oh, wala gani, oh. Atay ako ng kungkabog. Magubat ng balak.